Good morning guys, good morning sa lahat ng makayay at good morning sa lahat. Ngayong araw na vlog para sa ngayong araw na vlog na ito ngayon ko palang susubukan yung aking itong cellphone, gamit itong cellphone at tripod. Subukan ko naman na ipang vlog kung okay din ba ito. So comment down below na lang kayo guys kung para sa inyo okay din ba at kung cleared ba yung captured niya yung video habang nagmamaneho kami. May over akong kasama, yung anak ko. So tara guys, subukan po natin yung aking cellphone na ipang vlog. So tara, samahan niyo po ako guys. May tumutunog. Ayan guys, gamit na namin itong cellphone ngayon. Lagay sa tripod. Hinawakan ko lang sana ko yung tripod na nagamit yung cellphone ko para nag-play yung video. So comment down below na lang guys kung okay na rin ba itong cellphone pang vlog, pang motovlog pala. Ayan, punta na kami doon sa paralan niya sa Rawis, sa Pag-asa. May practice pa niya doon Huwag ko lang kung anong practice yun. Parang sa din sa school, sa isang subject yata. So update ko na lang kayo mamaya guys. So ayan nga guys, update ko na kayo ngayon. Ongoing pa rin kami papunta sa Rawis. Ayan guys, ito kami sa highway. Subukan ko muna itong cellphone. Hinahawa ko lang yan na over ko sa anak ko. Kung nakikita nyo, comment down below na lang kung malinis ba, shaky o mahina ba yung boses dyan kasi wala kita na external mic. Ito, malapit na kami. Tumatakbo sa gilid. Ayan, tayo. Gitna. Ayan guys, kita nyo naman. Ayan, napasok na kami. Thank you Manong. So dito na lang kami guys. Salamat sa inyong magsubaybay. Ito na, hanggang dito lang muna ang subok natin dito sa cellphone. So ayan nga guys, nakita nyo na po ang
yung pagsubok ko sa cellphone, gamit cellphone sa pag-vlog, pang motovlog. Pero kayo na lang bahala guys, comment down below na lang kayo kung ano masasabi nyo doon sa na-captured na video ng aking cellphone na nakalagay sa tripod at hawakan lang ng aking OBR. Yung kasama ko pala kanina, yung anak ko yun, natid ko lang sa malapit sa paaralan kasi doon sila magpa-practice. Parang basketball court nga pala. Doon sila nagka-practice. So, yan nga guys. Medyo maiksi lang yun na ginawa kong video kasi subok pa lamang yun ng pag-vlog ko sa nagamit ang cellphone. So, kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-comment na lang po kayo at mag-like, subscribe at pindutin nyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na bagong videos. Yun lamang po. Salamat and God bless.